Hello guys, good morning. This is Jackson and actually I am a financial educator and a YouTube influencer. So actually guys, sa episode na to, pag-uusapan natin ngayon ang mga possible income na pwede ting gawin while having a quarantine. If you are new to my channel, actually guys, this channel is more on tutorials, motivations, about financial literacy, and success stories. Please don't forget to subscribe and click the bell button para update ka lagi sa mga videos na i-upload ko. Actually guys, sa channel na to, I really give value sa mga viewers ko. Kaya lahat ng in-upload ko is more on education, paano ko makatulong sa ibang tao through my videos. Please support me so that I can continue my mission in inspiring other people. Yes guys, so actually guys, so sa case natin ngayon dahil we are under quarantine due to COVID-19, so actually marami sa atin na nawalan ng financial income. So ngayon, ang i-share ko sa inyo, ito yung mga ilan sa mga possible income pwede natin gawin while having a quarantine sa bahay. So let's go! Number 1 is virtual assistant. Actually guys, alam nyo ba na sa virtual assistant, sa pagiging virtual assistant, marami nang kumikita sa virtual assistant. Ano yung virtual assistant? Virtual assistant is an independent contractor who provides administrative services to clients while operating outside of the client's office. So actually guys, typically, ang mga virtual assistant, sila yung mga nasa bahay lang talaga. So sama yung mga clients nila ay sa ibang bansa. So binabayaran sila through online transaction. At the same time, sa pagkakalam ko, dollar ang binabayad. Typically guys, ang ginagawa ng mga virtual assistant, sila yung mga nag-organize sa mga schedule ng mga clients nila. Normally, yung mga clients kasi nila may mga businessmen, mga entrepreneurs, gano'n. So, sila yung nag-set ng mga schedules at is appointments like that. At ang isa din sa mga, depende kasi sa mga projects na ipapasa ng clients nila. So, ngayon, normally, ang isa sa mga ginagawa nila is nag-set sila ng appointments. At the same time, their task is sometimes is digital marketing tasks. At yung iba naman is scheduling, at the same time, setting appointments like that, at managing events to personal errands. So actually guys, ano yung mga skills na kailangan pag gusto mong mag-virtual assistant? Actually, isa sa mga basic skills na kailangan pag virtual assistant ka is, you know, basic computer, word processing, data entry, something like that. Normally yun yung isa sa mga main talaga na dapat alam mo para maging virtual assistant. And syempre sa mga resources and tools naman, ang isa sa mga need mo is syempre internet connection and a laptop or computer. Yan, so isa yan sa mga tools na kailangan ng mga virtual assistant. So magkano yung rate sa mga virtual assistant? So actually guys, as a beginner, normally basic lang yung rate sa mga beginner. More or less per hour is $5 per hour. Sa mga experienced naman, normally $10 per hour. At sa mga expert na talaga, sa mga matagalan talaga sa mga sa ganitong klaseng work is normally they charge $20 per hour. So depende yun guys. So guys, if you want to be a virtual assistant, so since nag-start ka pa lang, so pwede ka mag-charge ng $5. So para makakuha ka lang ng rating, ng magandang rating sa mga clients mo. Marami ka ng clients, doon ka pwede mag-add ng additional charge. So depende yun sa'yo. Actually guys, isa sa mga friend ko is actually, ang trabaho niya ngayon is virtual assistant. Dati, nung wala pang lockdown, part-time niya lang ginagawa yung pagiging virtual assistant. Ngayon na lockdown na actually, naka-full-time na siya sa pagiging virtual assistant. And na-share niya sa akin, dating kinikita niya is nasa mga 30,000 to 40,000 per month. So, extra income niya lang yun. So actually guys, so kung you have that skill na pang virtual assistant, so why not try virtual assistant? So, pwede ka maraming mga tutorial sa YouTube guys, paano mag-virtual assistant, ano yung mga gagawin, ano yung mga steps para maging virtual assistant, at ano yung mga website na pwede, yung mga legit website na pwedeng applyan sa pagiging virtual assistant. Yes. Number 2 is tutorial. Actually, tutorial guys, isa yan sa mga pwede ding maging extra income natin, lalo pag may talent ka. Isa sa mga example ng tutorial is, for example, marunong ka mag-English at sa mga magaling ka mag-English like that. So you can tutor online sa mga Chinese kids, sa mga Japanese kids, sa mga Korean kids na gusto matuto mag-English. Actually guys, malaki din ang potential income na pwedeng ma-earn natin pag tayo ay mag-tutor, lalo na online classes. Actually guys, sa tutorial, hindi lang yung magaling ka mag-English or what. If you have the talent, you can use the talent para mag-earn ng money. Sa paanong paraan? Actually guys,
Say for example, marunong ka mag-violin. Normally, yung mga violin, marami kasi ngayon gusto matuto mag-violin. So, pag magaling ka maggawa ng, ang tawag doon, yung sheet, guys. So, para para makatugtog ka ng violin, di ba? May sheet yan eh. Magalang ko ganun. So, you can sell that sa mga prospect buyers mo, sa mga prospect clients mo na gusto mo tuto mag-violin. So, yun guys, isa sa mga pwedeng pagkitaan ng ngayong quarantine. You can tutor kung saan ka magaling na subject or na kung ano yung talent na kung meron ka. So, you can have that para mapagkitaan mo ngayong quarantine. And number 3 is vlogging. Actually guys, sa generation natin ngayon, marami na ngayong mga kabataan na nag-vlog. So actually, sa vlogging, marami na pong kumikita ng malaking pera sa vlogging. Actually guys, if you have the talent, if you have the skills, and if you have the resources, so you can start vlogging. So, paano ba kumita sa vlogging? Actually, you can create your YouTube channel and you can create a Facebook page. Yes, so marami tayong mga sikat na mga vlogger nowadays na kumikita sa pag-vlog, like Jamil, like Lloyd Cadena, like Erica Imbang, and many more. So, like Renz and Kyle, sila yung sa mga sikat na mga YouTuber here in the Philippines. So, actually guys, paano naman yung paano ba mag-vlog? Actually, maraming mga tutorial online sa YouTube paano mag-vlog, paano mag-set up ng vlogs. So, like for example, paano kung wala akong talent, like that. So, actually guys, hindi reason na wala kang talent. Actually, lahat ng tao may talent. And that's one thing that kailangan mong i-discover. So, like for example, wala kang talent kumanta, wala kang talent sumayaw, wala kang talent na mag-bake o mag-cook, like that. If you have like talent mo magpatawa, you can have that. Or kung ang talent mo naman is like for example, gusto mong mag-motivate ng mga tao, gusto mong mag-reach out sa ibang tao through your motivations, like that, you can have that content. So, ang gagawin is kailangan meron kang content, then maganda yung content mo para mag-boom yung channel mo at maraming magsa-subscribe sa'yo. Sa Facebook page naman, actually ganun din. So, you can create your Facebook page, and ang pagkaalam ko guys sa Facebook page, pwede ka rin kikita sa Facebook page. Yan. Pero, normally talaga ngayon, ang karamihan talaga is nasa YouTube talaga ngayon. Sa mga gusto mag-vlog, so, just click the link sa description. So, yan yung tutorial guys or mga steps para magkapag-vlog kayo. And actually guys, to think, sa YouTube or sa pag-vlog, actually yung iba, malaki nang kinikita sa pag-vlog. So, kung hilig mo o kung may talent ka at hilig mo mag-vlog, you can start it now. Selling masks and face shield. Actually guys, trending ngayon ang face mask and face shield. So, ang purpose ng face mask? Siyempre, para protection natin para against the virus, para hindi tayo mawaan. Lalo na yung face shield. So, mas in-advise ngayon ng karamihan na magsuot ng face shield. That's just face mask. Mas safe na safe guys ang face shield. So, ngayon, marami ngayong bumibili ng face shield, face mask guys. And I think, actually, simula nung January, nung pagputok ng bulkan, actually marami nang gumagawa ng mga face mask dahil nagkakaubusan yung mga face mask sa mga drugstores. So, ang iba, para makapag-earn sila ng pera, actually, they design their own face mask and face shield at binibenta na online at binibenta na sa market. So, actually guys, isa yan sa kung halimbawa na meron kang talent sa paggawa ng face mask and face shield, you can have that to earn money. Guys, marami nang kumikita sa paggawa ng face mask and face shield. Yung iba nga guys, bulto-bulto pag mag-order ng face mask and face shield. So, yan, sa malay mo, dun ka kikita ng malaki pag mayroon kang client na mag-order sa'yo ng maraming face mask and face shield. Pwede mong ibenta yung mga products mo through Lazada or Shopee. So, you can create your account sa Lazada or sa Shopee. So, dun guys, yun yung isa sa mga, kasi nowadays kasi online na kasi talaga lahat. So, isa na sa mga sikat na platform selling online is Lazada and Shopee here in the Philippines. So, you can post your product there. So, yung mga products na gusto mong i-benta like face mask, face shield, something like that. So, dun guys, pwede ka makakuha ng malaking potential target market para sa business mo. And to think, ngayon, ang maganda lang is pwede yan i-COD like that. So, ship mo lang at yun, bayaran ka through COD. So, yan yung guys, yan yung mga isa sa mga way para maibenta natin yung mga products natin. And number 5 is typing jobs. Actually guys, kung meron kang laptop sa bahay or computer, actually pwede mong pagkitaan ng pera yan through typing job online. Actually, maraming ngayon gumagawa ng online typing jobs. So, actually, ang karamihan guys is nag-apply sila sa Fiverr
Fiverr, yan yung mga website guys na legit. Fiverr, yung iba is Upwork, like that. So search lang sa Google kung ano yung mga typing online jobs na pwedeng pag-applyan. The good thing there is per hour ka pwedeng per hour ka din binabayaran guys. Actually guys, depende sa project na gagawin mo. So ikaw din ang magbibigay ng rate kung magkano yung charge mo sa project na yun. Like so for example guys, yung isang kilala ko, ang talent niya kasi is Photoshop. So ngayon gumawa siya ng gig sa Fiverr. So dati ang charge niya lang is $5 per project. Ngayon kasi medyo matagal na siya sa Fiverr, ang charge siya sa mga client niya, tsaka lalo kasi na-enhance yung talent niya at lalo niyang pinaganda talaga yung work niya. Actually ngayon ang per project niya is nag-offer siya ng $20 per project. Kung halimbawa ang talent mo naman is editing, so you can have that, creating a logo or typing jobs. So maraming yan guys, just create a gig sa Fiverr or any website, make sure na legit na papasokan yung website para mag-earn kayo ng pera. So yan guys, so typing jobs is sa mga in demand nowadays, lalo yung mga super busy ng mga businessmen. So ang ginagawa nila is yun, nag-hire lang sila ng mga freelancer para do ng task nila. And number 6 guys is online food selling or delivery. Sa ngayon, maraming mga tao alam natin na nasa bahay, nasa loob ng bahay na talaga. And yung iba, miss na kumain sa labas, sa mga restaurants, miss na bumili ng milk tea like that, coffee, mag-Starbucks, mag-something sa labas, kakain sa ganyan. So, actually, if you have the talent na magluto, so pwede mo yung pagkitaan guys through online. So, paano yan? So, actually, like for example, marunong ka gumawa ng mango graham shake, right? Something like that, or milk tea, something like that. Then, in your area, so for example, sa area ninyo, so i-post mo siya sa group sa area ninyo at pwede ka sa Facebook page mo o sa Facebook mo. Doon, pwede ka magkaroon ng potential market na bibili ng products mo or ng food na binibenta mo. Then, you can have it deliver or pwede lang pick up yun guys. So, isa yan sa mga pwedeng pagkakitaan this season, lalo't migit, yung mga Pinoy mahilig sa pagkain, tama, sa mga juices, sa mga drinks, like that. So, isa yan sa pwede mong gawin guys para mag-earn ka ng money. You can do selling food online. So yun yung 6 or 6 mga possible work na pwede nating pagkunan ng possible income while having a quarantine. So yun guys, so if you have the talent, the skills, the resources, so you can have it para mag-earn ng money. So hopefully this video nakatulong po sa inyo. At the same time guys, para makapagpatuloy ako sa mission ko to share and to inspire other people, please don't forget to subscribe and click the bell button para update ka lagi sa mga videos na upload ko. I'll always upload here motivations, tutorials about business and about financial. Actually guys, about financial literacy, ito yung education about financial. Kasi alam natin marami nag-struggle sa atin about financial. So, meron akong link na ilagay sa baba. So you can click the link para mapanood nyo yung video about financial literacy. Yes. So once again, this is Jackson guys, and thank you for watching, and God bless.